Naku, okay. Legit ba ito? Kamusta yung mga cancer? Ako nga pala yung resident, amateur cosplayer, Paulul Kun, at nag-message kayo sa ating page and tulad nito, Sir Paulul, pareyak naman yung pantasya ni Tali Madam na kasi kaming mga cosplayer na naapektuhan dito sa movie. Na yan, nababatos na kaming mga nag-female cosplayer at mga babae. Salamat po, sana mapansin. Diba, nakikinig ako sa mga mini-message sa ating page, tulad nitong sabi ni John Lloyd, Tito Pao, nagagalit girlfriend ko, o di sabihin mo, huwag na siya magalit. So sa mga hindi nakakaalam, ang Viva Max ay isang subscription-based video-on-demand platform na sinakyan nila yung mahinang movie-making industry dito sa Pilipinas. So makikita mo dun yung mga old and new media na nilabas throughout the years sa iba't ibang mga maliliit na movie productions at indie production. So mas notorious sila at mas nakilala sila sa internet sa kanilang mga graphic na mga films na talagang kinukuha nila yung lowest hanging fruit na tinatawag, di ba? Yung pinakamadaling apektuhan, di ba? Sex sales. Papanoorin natin yung trailer maya-maya pero ilalatag natin dito yung cause and effect at yung tatlo daw niyang effect sa cosplay community. So, atin mo na panoorin. Ano, pantasya ni Tami, hindi pala ni Tali. Ito ilalabas na January 26. So, okay, ito na at magsasayang na tayo ng data. Naruto at Sakura. Dapat si Hinata. Okay, takpan mo yan. Sabi niyo po, yung Cerex na naman ba yan? Corrections, lemons to. Lemons? Fanfiction kasi to, kaya madalas yung ending na pupunta sa 2 inches of loneliness. Alam mo talaga ito yung mga maliliit na mga production sa'yo. Pag mga ganong klase yung pangalan. Yung mga klase ng production, di mo pwede kwento sa lola mo. These are review photos. Kasi yung cosplay mo, lalo na pag pinakita mo yung cleavage mo. talaga, pwede ako mag-review model. Pwede ka maging sunod eh. Think of it, you actually have the body for it. Ken, sure ka bang safe dito? Oo nga. Parang kita na kaluluwa dito. Wala tong nudity, it's all suggested photos. Kikita ka while setting your Uy, si ano? Si Ayoko na Lloyd. Ay, Lloyd. Gusto kong mag-focus Si Lo, sa ang career pangalan ko. niya, yung babae. Cosplay mo na yan. Peke yan. Sa ilalim ng mga costumes mo, makikita mo yung totoong ikaw at yun ang Tami na minahal ko. Oo, si ano pala to eh. Uy, bastos. Toge Inumaki pala yan po. Tsaka kita mo yung kanyang salita. Nawindang niya eh. Na-gaslight niya sa paghubad. Ano ba talaga kay Ken at kay Jelly sa buhay mo? Ngayon ko lang na-experience yung ganito. Parang di ko na kaya mawala yung mundo ng pagko-cosplay. Pero sabay yung pa yung ginamit niyang music. Tigil mo yung cosplay mo! Naku, okay. O lumayas ka dito! Medyo nagigets ko na yung epekto nito sa mga cosplayers, lalo na pag nakita to na kanilang mga magulang. Iba yung ano? Oh my God. Hindi ko kilala to mga to. Uy, sa One Piece ba yan? Yung may ginagaya niya? Si Zoro? Ewan ko, si Naruto may ginagaya ito porket orange siya. Okay. Sobrang kilala ko lahat ng mga... Uy, si Michael Jackson! Okay, ayun na. Gumamit na nga siya ng Japanese font. Alam mo nang galing tong Japan. Alam mo, hindi naman talaga mataas ang standards sa mga Viva Max eh. Kasi nakukuha naman nila yung pangmasa, di ba? Simple lang, straight to the point, hindi yan malalim. Ang gusto na nilang malalim dyan eh, yung pagbuka ng kanilang mga artista. Pero yun, so pag-usapan muna natin yung mga concerns daw nila dito. Okay, unang-una daw, sisirain daw nila yung image ng cosplay community. Pero kung naalala nyo naman, marami naman na mga incident sa mga events, sa mga anime conventions dito sa Pilipinas na marami nang nagbubukahan ng mga kani-kanila mga domain expansion, naglalaplapan, diba? Marami diyang mga naka-blur. Nakikita ko yan eh. Kaya ako nga alamin, nakikita ko yan sa mga dinadaanan natin mga memes, sa mga sulat o sukot. Nakikita mo yung mga nagsusuntukan na nakaaso na at kirito. Mga kanya-kanyang fandom na merong mas gustong ship kaysa dun sa isa. Marami yan, mga kadugyutan. Kasi wala namang pinipili ang community, yung mga ganyan na iniisip natin na sisirain yung image. Para mo sinabi hindi kaya mag-isip ng tao para sa kanila. At ganyan din yung nangyari sa YouTube. Kung mapapansin mo yun, kaya nagkaroon ng mga age restrictions at demonetizations na porket yung isang community o ibang parte ng tao ay hindi kayang kumain ng steak, ba't mo pipigin na lahat kumain ng steak doon sa platform? Iligay mo ngayon siya sa YouTube Kids. Diba? Bakit mag-a-adjust yung mga, alam mo yun, na hindi naman tanga, na mayroong edad, na may pinag-aralan o mayroong o lumaki ng maayos, na alam nila kaya nila i-separate ang reality from fiction. So yung mga ganitong
concern, medyo OA. Marami pa may gusto na i-boycott na daw yung Viva Max dahil dito. Pero naiintindihan ko, marami nga naman tanga sa karamihan sa atin na tinitake at face value yung mga ganitong bagay. Oh, sumuot siya ng skimpy na mga damit kasi yun yung damit sa, kuya, sa Naruto, sa One Piece, di ba, yung sobrang iikli. Siguro gusto nga nitong malaswa, di ba? May mga ganun mag-isip ng mga hayop dyan. Hindi yun problema ng Viva Max kasi, per se. Problema yan ng mga events involved, yung kanilang parameters, yung kanilang security. Mas kailangan paigtingin yun kaysa pigilan mo ang Viva Max. Kasi kung papanoorin mo yung buong trailer, kahit sukot siya, kahit napakaganda ng acting, top tier, pang Oscar winning, wala naman sila doon pinortray na illegal. Alam naman natin, pati naman sa Jav, o pati naman sa mga bastos na mga websites, may genre ang cosplay. Diba? So, hindi naman to bagong topic. Pero naiintindihan ko yung concern nyo na baka ngayong mga tanga, hindi magets. Wala ka magagawa, hindi yung kasalanan o hindi yung dapat problemahin ng mga ganitong klaseng production. So, pangalawang concern, sasabi nila, there are minors in the community. May mga minors na nagko-cosplay. Tama ka nga naman. Pero may mga minors sa mundo in general. Hindi siya community thing. So, yun nga, tulad nung ginawa natin kanina, let's look outward. Lakihan pa natin, gawin natin mas bird's eye view kasi worm's eye view. Huwag natin problemahin yung kaya isipin ng tao. Siguraduhin natin na yung mga seguridad, yung mga tao nagbabantay sa ganyan mga classic event, yung mga tao, sige na mismo sa community, na siguraduhin na yung mga ganyang tao na dapat iwasan at yung mga vulnerable na mga individual na sumasali sa ganitong mga events at hobbies, maproteksyonan natin. Diba? Parang hindi mo kasi mapipigilan paano mag-isip pa isang tao. Parang mapapakita lang kung ano silang tao in the first place. So ngayon, nasa sa atin yan para i-guide sila, para ayusin yung kanilang literal na kanilang domain expansion ng tingin nila sa cosplay community, lalo na sa mga outsiders looking in. Kasi alam ko, mahirap na nga magkaroon ng magandang reputasyon yung mga ganyang klaseng hobby. Alam ko marami mga cosplayers dyan na nafe-feel yung pressure na pagkakaroon ng parang sinexualize yung kanilang hobby. Meron nga mga concerns, meron nga mga recent posts na hiningan daw siya ng sexual favors. Ngayon, hindi natin mako-correlate yan dun sa ginawa ng Viva Max. Baka matagal na siyang ganun. Ngayon, maghahanap lang tayo ng parang escape. Kasi hindi lang naman si Viva Max na gagawa niya. For sure, marami pang mga ibang production na gagawa niya para magkaroon ng clout online. Kasi bago siyang thing di ba? So, ang sasabihin lang, bakit niyo naman binabastos yung hobby na ginagawa namin? Ang dami-dami sa porno, mga trabaho na ginamit sa ganong paraan. Doktor, tubero nga. Literal madumi. Dinumihan pa lalo. Doktor, nurse, fireman, di ba? Alam naman natin, marami dyan na mahilig sa Suso ni Freyren, Soso no Freyren na anime. So magagawa ng paraan ng cosplay community na magkaroon ng onting kabastusan. So, anong bago sa ngayon? So, hindi yung problema. Kasi parang naghahanap lang tayo ng bagay na ipapako natin para, buti na lang, tinigil natin yung Viva Max. Natigil na nga talaga ang kabastusan sa mundo. Diba, naghahanap tayo ng easy or quick fix sa mas deep na concern sa ating community. Siguro, mas maganda, ito, na suggestion na siguro mas maganda kung ang sex education ay mas in-depth, na mas comprehensive para mas maintindihan ng mga tao ano ba itong mga urges na nararamdaman namin. Paano namin siya makokontrol o madidisiplina sa sarili namin pa nakakita kami ng ganito mga bagay. Mapalalaki man o babae yan. Diba? Magandang start yun kasi yung ganito napaka-specific, napaka-niche-driven na concern. So ngayon dadaanan namin mga miss tungkol dito. Galing kay It's Me na I Do It. Hindi mo ako matataya. Tignan na lang natin. Diba? Ito yung wholesome part ng cosplay community. Pero yung pinakita ng Viva Max doon, talagang meron na nun. Siyempre, hindi natin alam kung ano yung statistics ng dami nun. Gaano katindi na ba yung concern? Gaano katindi na ba yung plague na meron ganun sa lahat ng communities? Pero mas maganda kasi mag-focus tayo dun sa wholesome o yung productive part ng hobby na yan. At sa ibang tao ay ginawa na nila hanap buhay. Ibang hiwa yung Gojo kasi yung finokusan nila dun. Hari ng daan. Ay, nako naman, pag ganitong kasabay mo sa kalsada. Mga siga sa kalsada. Yan, nagko-cosplay siya na parang SUV. No, sige. Sila malakas, pre. Sila malakas. Nasa genjutsu ka niya, hindi mo malalabanan yan. Ay, nako naman. Hoy, kumano ka naman. Daang matuwid ako Hindi ako liliko. Sino pa, pre? Banggain mo onti lang. Ugain mo lang yung utak niya. Baka magising. E-bike pa nga. Imong mamabike. Nice. Bilib ako sa mga ganyan. Yan, concern talaga. Sunod! Alam naman natin yung Rule 34, diba? So, yun na nga. Maganda yan. Nakakatawa yan. Yep.
Nabubutom lang, bakit mo naman ng tubig? Chicks sa segunda, bago mapatumba, bago makaisip ng rhyme na maganda at madalas ang pagbigkas. O ano? Kala mo ha? Tunod! Kagaling kay Sean, Bulalo meme in Japanese news. 先月秋田県の雑木林の地中からペドロヒルのパン屋の Legit ba to? ボクシングリングのように組んでい Di ま ba to す。お edited? 客さんはチリマンシ味のヌードルを注文しましたが、ヌードルはエビが入っていなかったので注文を拒否しました。この後 What? Ano mo na umabot sa kanila at bakit kailangan umabot sa kanila nito? Okay, di ko natin pa ipakita to. Nagsusuntukan, 本 blur. 物のエビを食べたいことだけです。 Tabetay! Tabetay, baka masagasa. Dinampa talaga. Legit nga. Alam mo pati mga ganito sa news, napakaganda pa rin nila mag-dub. Para ako nasa anime. Walang tamlay. Who is a true chiri? Oh, puto pati yung edit pag anime. Ano daw? Eventually the man was detained. Anong news ba to? Edit lang ba to? Ano tong KWDR? Hindi ko alam kung legit yan. Pero eto na ako. Yan. Ang galing niya magbato. Ikaw ang kukunin yan. Huwag na, ako nang gustuhin. Nag-cosplay lang siya bilang koi fish. Ikaw ang bibingwitin yan. Ito galing kay Noel. Galing ang galing. Pare-parehas daw manluloko yung mga lalaki. Buksan mo, mata mo, buksan labas mo yung biyakogan. Hindi puro kabukaka. Pag nabuntis ka naman, makikipag-unahan ka sa 4-piece. Leche. Ano yung 4-piece? Pantawid pamilyang Pilipino. Labanan lang. Ito, sunod. If he wanted to, he would. Pwede ba mag-cosplay na mabuting magulang? Huwag ka magalit. Nasa mundo ka niya, boy. I mean, girl. Kakapag-usapan lang natin ng mga minor, ha? Ano siya, dubber? そろそろ私のお相手をしてくださらない？ Tama, nasa kaliwa yan. Mami yan, mami. Ito mas matining, no? Parang tsundere. Senpai! Diba? Mahal boses pa lang, diba? Malalaman mo na. Lalaki pa pala yung nag-voice sa mga ganyan. Grabe. At doon natatapos sa mga memes ngayong linggo. Kung gusto pa ng mga ganito, huwag nyo kalimutan i-click yung video sa taas. Yan daw magugustuhan nyo sabi ng YouTube. Huwag nyo kalimutan i-like, share sa mga mahilig sa anime yung friends na hindi mambabastos in public para hindi masira ang cosplay community. At huwag nyo kalimutan subscribe. Paul ko na mamaalam. Shoo!